So for this week's video, we're going to get our new car! And kung hindi nyo alam kung ano yung new car namin, it's the Geely Coolray Sport in red. I'm so excited. Ang aga ako nagising today, as in hindi na ako makatulog dahil lang doon. And before we get started nga pala, make sure you are subscribed to me and click that bell button beside it to be notified whenever I post a new video. And without further ado, let's start the vlog. Tapos sabi ng isang supplier, mag-stay pa po, may bidding pa dito pa. On the Bubuksan way. na natin. Ito galing kay ganun. Lapit na kami! Yes! Baba na tayo! We're gonna get our car today! Woo! So exciting! This is the color that we're getting for the Coolray Sport. Oh my god, so exciting! Still waiting. Kasi kay ma'am. Yeah. What's that? Insurance. Insurance. Oh, are you excited? Hindi. Na-stress ako, nabasag yung cellphone ko. Basag yung cellphone niya today. So before I show you the rest of the vlog, I just wanted to say that on July 1, which is the day before we got the car, pumunta rin kami sa Geely North Edsa to give the down payment. And yeah, fast forward to the current vlog. And now my dad is signing some papers before the car gets released. May libre atang Carlo Rossi, guys. 1,000 kilometers for 1 month, which for 5 years. Coffee. Masarap yung kape nila. Thumbs up. Kasi yung... Hello. Hello po. Ano? Ay, hindi. Vlog mo din yung manager ko. Gusto niyo hindi masira yung camera? Sige na. Ayan na? Ayun na. Ha? Tiyan. Ayun na. Zero na. Ba't pinaka? Ewan ko. Ito na? This is our Geely Coolray Sport. Oh my god. Pero this is it. Oh my god, kinikilig ako. Woo. So kilig. Oh my god. So pretty. Ang ganda, te. So beautiful. Oh my god. Ang ganda. Sana lang. Talagyan ng thank you very much for trusting us. Yay! Pa-flowers, tingnan mo. Wow! Props lang po yan. Ayan, tingnan mo, props daw. Woo! Ayan, para sa picture taking. Yun na yung malaking... Ayun eh. Thank you. Ito pa naman. Oh. O, yun na. Yay! 1, 2, 3. Papa. 1, 2, 3. Okay. Nakita ka sa di ba? Ay, dito. Tapos, pipindot ka ng isa dyan. Ang pintutin ko. Kahit ano? Ako, ay. One lang. Ay, galing! Hala, ano? Hala! Salamat, shop. Congratulations. Lalabas ko lang yung Kotse, bagong kotse. Sa pangkotse? House and lot. House and lot. Sunfood po. Wow! Congratulations po. Ngayong July lang yan. Oh, limited edition yan. Diyan mo nalagay mo.
Ooh, ito na. So exciting. Super ganda. Grabe. Oh my God. So excited to take it home. Pag i-start, sir, alam niyo naman ako, brake, tapos push start. Nakaandar na po siya. Tapos pag 360 camera, pag nahirapan ka po sa isang lugar, yan, makikita may bukas na isang pinto. Pwede nyo rin po siya i-3D pag. Yun, no? Ganda. Tapos ito po yung auto park niya. Parallel or perpendicular po to. Kunyari, nag-parallel ka po. Magta-turning signal light ka po. Kunyari, nasa right side po yung space. Turning signal light, nadaanan niya po yung space. Tapos, magna-notify po si sasakyan kung kasya siya dun sa space na dinaanan niyo. Tapos, bibitawan niyo yung brake, yung steering wheel. Long press lang po sa auto park hanggang mag-park complete. So pag ni-release mo to, hihinto siya? Opo. Basta pag hindi binitawan niyo po, ihinto po siya. Tapos po, ito na po yung dashcam natin. Yan po, Laki ng nag-auto buksan. record na. Ito yung sound. Kung gusto nyo sa likod lang, kung gusto nyo nasa likod, malakas po yung sound, pwede nyo ibalik. Labanan ang virus by boosting your immune system. Pag ibabalik nyo po, reset lang. More immunity. Paano kung magkukonect ako ng Android? Sa Android po, i-download nyo po yung QD link. Yan. Sa cellphone nyo po. Tapos kailangan po natin ng cord. Isi-sync nyo yung kung ano meron po sa cellphone. Isi-sync nyo po. Ma-access nyo na po. Android yan. Pang Android po. Pag Apple. Opo, mirroring lang po siya. Tapos ito po, pag gusto nyo pong manood ng videos na habang umaandar po, pwede nyo naman pong disable. Tapos yung daytime running light, pwede nyo rin pong patayin. Yan. Yung blind spot monitoring natin, yung nasa side mirror po natin, umiilaw po yan. Tapos sir, pag nakalock ka dito, hindi mabubuksan yung tank natin sa gas. 95 octane po tayo sa gas. Tapos once na nag-turning signal light ka din, automatic na rin po nag-i-engage. Hindi po advisable sa lagyan ng seat cover yung upuan kasi may airbag. Anin po ang airbag natin, side by side curtain airbag hanggang dulo po yan. Tsaka sa gilid, tsaka dalawa sa harap. Tapos sa ilaw po, pag naka-auto ka naman po, pag madilim, pag dumaan ka po sa isang tunnel or madilim, nag-auto light na po siya. Po aandar kahit naka-drive ka. Kasi hindi ka naka-seatbelt. Once na hindi ka naka-seatbelt, hindi po. Pag hindi ka naka-seatbelt din po, hindi rin po mag-i-engage yung auto hold natin. Kahit yung auto park po natin, hindi rin po gagana pag hindi ka naka-seatbelt. Kailangan po lagi naka-seatbelt ka. Tapos once naman po na firmer, nalobat po yung battery nyo, pwede nyo ilagay dito, sir. Kasi nandito po yung sensor ng battery natin. Yan, dito. May battery makikita. Ilalagay nyo lang po dito, tapos i-start nyo na. Tapos kailangan nyo na pong bumili. For emergency lang naman po yan. Tapos, sa panoramic po natin, one click, one tap po siya. Tapos yung vanity ni natin, mirror, may ilaw po yan. So, The new car. So beautiful. Rian. Thank you po. ay, fine. Ay, yung ilaw yung sa ano, yung sa baba. Pogi. 1.9. Nakita kanina namin ate. yung price. Gusto mong tanongin doon sa cashier anong nilalagay dyan sa payo ngayon? Galing pa po kasi ng China eh. Yung transportation. Okay, so we're off to eat dinner. And dito muna ako sa Everest for now kasi sila dun sa Geely. There's our car. Oh my God, ang ganda. Ayan na. Ayan na. Diba?
meron tayong parang background, ano, Oo nga. diba? Ayan, nagvi-video ako dito, tapos sila nagvi-video. Ayun, nagva-vlog sila, nakikita ko yung loob, nagva-vlog si Rian. Ayan, oh my God, makikita nyo yung ano, sensor ng 360 cam. Tama ba? Ayan, nagsisigna si Papa. Actually, had to mute this part kasi nagpapatugtog sila ng radio. So, baka makopyright ako. But anyways, ito yung moment na palabas na sila ng Geely North Edsa. And we're on the way home. And, ayun, this is the first time na they will drive the car out of Geely. And super saya. Ang ganda lang talaga. Ayan, nakikita nyo yung view from outside. And then nakikita nyo rin yung view inside. So, that's really fun. And super ganda ng kotse na to. I still can't get over it until now. I'm still in love with it. Hindi pa ako sawa. And yeah. As ni Geely. Ano kayang pangalan ng kotse namin? Pangalanan din namin. Ayan ang first Lupikat na ako dun eh. Ayan ang ating first gas. XCS. Hey guys, ito na yung car. Tapos, let's celebrate. Kaya po tingin naman ako dyan. Sport mode. Yes. Ah, lakas ang hatak. No. Yes. Ba't parang ano? Rinig yung engine. Sport mode. Ah, ganun. Magana yung... We're Burger King tayo, here. Burger King. Yes. Kakain kami ng dinner sa Burger King. Yan. So, yun, swak. Swak may katabi. So, dyan ang Geely. And, ayan, Burger King. We're gonna eat here. Dito na siya sa bahay. Yan. Ang dilim guys, kasi gabi na. But, ayan. Nauwi na namin siya. So this is the day after we got or we took home the car, and we were supposed to have the car blessed in this day, pero na-cancel siya, ginawang the next day. But anyways, I got to drive it for the first time, and I got to say, ang sarap niyang i-drive. Grabe, ang sarap niyang i-drive. Hindi siya nakakagulat for beginners. It is really perfect nga for beginners kasi ang dami mong camera, ang dami mong sensor, pero at the same time, medyo kinakabahan pa rin akong i-drive siya just because ayoko naman madumihan or kaya mas-scratch siya ng konti just because nadaan ko siya somewhere or kaya, basta ganun, nakakakabalan talaga to drive a new car because you don't want to ruin it. But yeah, it was really, really fun. Driving. Sticker pa. Cobra. Ano to? Ito ba? Yan, 024. Galing sa ISS. Oh! Ayan.
Titigil siya. Oh my God. Nice. Today is July 4 and papablessing na namin si Ray pangalan niya. So, ayan, papablessing namin siya dito sa simbahan lang dito sa bayan namin. And it's currently 7 AM. Grabe no, aga. Ngayon lang ako nakagising ng gantong aga.